Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Ano kayang pasiklab ng ating Mahiwagang Burnay ngayon? Pakinggan natin ngayong araw na ito. Ang dami nag-aabang nitong kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay! Na kasiyahan ay takot at pangamba ang bumabalot sa batang si Abby sa tuwing papasok siya ng eskwelahan. Ilang estudyanteng lalaki kasi ang laging nakaabang at nambubuli sa kanya. At sa araw na ito ay hindi na naman nakaligtas si Abby sa kamay ng mga haragan na estudyante. Hoy baboy! Saan ka pupunta? Sa kantin ba? Kakapasok mo lang sa kantin. Kakapasok mo lang sa kantin agad ang punta mo. Kaya ka tumataba dahil napakatakaw mo talaga. Ang sabi ng isang nambubuli na estudyante kay Abby. Oo nga, puputok na yung pisngi mo sa sobrang katabaan mo. Kailangan na natin bawasan yung timbang mo. Mamili ka, patatakbuhin ka namin sa quadrangle o ibibigay sa amin ang baon mo. Sabi naman ng isang kasamahan na nambubuli kay Abby. Kainis, no? Huling-buli talaga. Kung ako mamubuli, sasabihin ko, alam mo girl, sa sobrang taba mo, yung picture na piniprint noong December, yung picture mo hanggang ngayon hindi pa tapos i-print. Joke lang syempre yun. Joke lang po yun. Yung pisngi mo hindi kasi sa 1x1. Sinubukan ni Abby na umiwas sa mga nanggigipit sa kanya. Binilisan niya ang paglalakad. Subalit, hinila ng isang estudyante ang buhok niya habang umaakyat siya ng hagdan. Oh. Akala mo ba matatakasan mo kami? Ginagalit mo ba kami? Hindi ka ba natatakot sa amin? Gusto mo ba ilaglag ka namin dito sa hagdan para malaman mo kung anong kaya namin gawin sa'yo? Matapang kang baboy ka, ha? Oh. Wala nang nagawa si Abby. Hindi na siya nakapagsalita o nakapalagman lang. Ibinigay na lamang ni Abby sa mga bully ang lunchbox niya. Sinundan ng malakas na hiyawan ang paghablot ng mga lalaki sa baon ni Abby. Pinipigil naman ni Abby ang kanyang paghikbi dahil sa sobrang takot. Dala-dala niya hanggang sa pag-uwi ang lagim na ipinaranas sa kanya ng mga bully sa eskwelahan. Anak, may sakit ka ba? Bakit matamlay ka yata? Tanong ng ina ni Abby. Hindi umimik ang bata. Dumiretso lamang ito sa kwarto at maghapong nagkulong. Pagsapit ng hapunan, ay kumatok ang ina ni Abby sa kwarto ng anak. Abby anak, hindi ka ba nagugutom? Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? Sabi ng nanay ni Abby. Hindi sumagot ang anak, kung kaya't dumiretso na lamang ito sa higaan ng bata. Inabutan niyang nakahiga si Abby sa kama, nakatalukbong ng kumot at umiiyak. Anak, kausapin mo naman ako. Sabihin mo naman kay Mommy kung anong problema, please. Pakiusap ng ina ni Abby. Mama, tulungan mo po ako. Hirap na po ako eh. Hindi pa rin sila tumitigil sa pambubuli sa akin. Gusto nila akong saktan. Takot na po ako. Please, Mama, tulungan mo po ako. Ayoko na pong pumasok sa school. Gusto ko na pong magwala. Gusto ko na pong mawala sa mundong ito. Gusto ko na pong mamatay. Hirap na po ako. Ang sabi ni Abby. Oh. Niyakap ni Abby. Niyakap si Abby ng kanyang ina. At ibinigay ang bato. At sumigaw ka, Abby. Darna.
Chika lang yan, syempre. Niyakap si Abby ng kanyang ina. Ito ang unti-unting nagpakalma sa kanya. Ilang sandali pa ay muling naglabas si Abby ng kanyang mga hinaing. Ma, bakit nila ako ginaganito? Bakit napakasama nila? Wala naman akong kasalanan sa kanila. Kasalanan ko ba na naging mataba ako? Kasalanan ko ba na maging pangit ako? Sana hindi na lang ako nabuhay. Sana hindi na lang ako ipinanganak sa mundo para hindi ako nahihirapan ng ganito. At sa gitna ng pagtangis ni Abby, ay marahang pinahiran ng ina ang kanyang mga luha. Abby anak, huwag mong sabihin yan. Hindi totoo ang mga sinasabi nila sa'yo. Ikaw ang pinakamaganda at pinakamabait na bata na nakilala ko. Mahal na mahal kita, anak. Alam kong nahihirapan ka dahil sa mga sumasalbahe sa'yo. Pero nandito lang ako palagi sa tabi mo. Ipagtatanggol ka ni Mami. Hindi kita pababayaan, anak ko. Kala mo ba, anak? May anting-anting tayo, no? Pasubo mo to sa mga klase mo, isama natin sa baon mo. For sure, nako, tutubuan sila ng maraming hair. Gusto mo, anak? Go! Hinding-hindi kita pababayaan, anak ko. Pinigilan ng ina ni Abby ang sariling pagluha. Nais niyang magpakita ng katatagan sa kanyang anak. Dahil na rin sa pagod ay unti-unting nakatulog ng mahimbing si Abby. At habang natutulog ang bata, ay sinamantala ng ina ni Abby ang pagkakataon. Kumuha ito ng panulat at malinis na papel at nagsimulang gumawa ng isang liham. Ganon. Dinaan sa sulat. Sige, basahin natin ang sulat. Dear Bullies, ang aking anak na 11 taong gulang pa lamang ay gusto nang mamatay. Ang totoo niyan, gusto na niyang kitilin ang sarili niyang buhay. Nakakagulat, di ba? Pero kailangan niyo itong marinig. Kailangan niyong malaman ang tindi ng pinsala na idinulot ninyo sa napakaganda kong anak. Bago pa siya mapasama sa bilang ng mga estudyanteng nagpakamatay dahil sa pambubuli. Napansin ko ang malaking pinagbago ng anak ko. Hindi siya malungkutin, gaya na nangyayari sa kanya ngayon. Masayahin siyang bata noon at marami siyang kaibigan. Pero simula nang pumasok siya sa eskwelahan ninyo, 6 na buwan pa lang ang nakakaraan, ay nawala na ang dating Abby ko. Ibig sabihin, ay nagtagumpay na kayo sa pagpatay sa kaluluwa ng anak ko. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang takot, ang kilabot, at ang paniniwala niya sa mga sinasabi niyo tungkol sa kanya. Tinatawag niyo siyang pangit. Tinatawag niyo siyang walang kwenta. Pakiusap, itigil niyo na ang panlilimbak sa kanya. Noong nakaraang buwan, tinanong ako ng anak ko kung ano ang ibig sabihin ng rape. Inosente pa si Abby. Hindi pa niya nababasa ang salitang rape sa anumang libro o magazine. Pero sinabi niyo sa kanya, nire-rape niyo siya. Pinilit kong ipaliwanag sa mura niyang isipan kung anong ibig sabihin ng salitang yon. Napakasakit para sa isang ina ang makita ang kanyang anak na nahihirapan at nanghihina. At napakasakit na harap-harapang sabihin sa iyo ng sarili mong anak na gusto niyang mamatay. Ang kaya ko lang gawin ngayon ay ang magpakatatag para sa anak ko habang bumabaha ang aking mga luha.
Pero ang totoo nito, kayo lang naman ang makakatulong sa kanya. Parang awa nyo na. Tigilan nyo na ang pambubuli sa kanya. Tigilan nyo na ang malalaswang pananalita at pananakit sa kanya. Ilang beses muntik na siyang tamaan ng malalaking bato na ipinukol nyo sa kanya. At minsan din, dinumihan nyo ng pagkain ang damit ng anak ko at ipinahiya nyo siya sa harap ng maraming tao. Paulit-ulit nyong sinasabi na mataba siya, na pangit siya, kaya nakikiusap siya sa akin na ilipat na lang siya ng eskwelahan. At ang pinakamatindi sa lahat, sinabi nyo kay Abby ko na pag hindi siya sumunod sa gusto nyong mangyari ay papatayin nyo siya. Ang pambabastos at malalaswang panalita nyo sa anak ko ay nagpatuloy habang nag-aaral siya. Kaya sirang-sira na ang kanyang pagkatao. Napakababa na ng tingin niya sa kanyang sarili. Wala na siyang pagpapahalaga sa sarili niyang buhay. Ang gusto ko lang ay makapag-aral siya na maayos. Pero patuloy niyong sinisira ang edukasyon at kapayapaan ng anak ko. Madalas siyang umabsent dahil sa inyo. At kapag pumapasok naman siya, hindi siya makapag-concentrate sa takot na baka makaengkwentro na naman kayo. Isang mabait at mapagmahal na anak, si Abby ko. Biyaya siya ng Diyos sa akin. Siya ang buhay ko. Kaya masakit sa akin na makita siyang naghihirap. Bayang kakaiyak naman to. Minsan naiisip ko ang sarili kong kabiguan bilang isang ina. Hindi ko man lang maprotektahan ang anak ko. Wala akong lakas na maipagtanggol siya mula sa mga umaapi sa kanya. Sinasabihan niyo siyang walang kwenta, pero mukhang wala akong kwentang ina. Hindi ko na alam kung ano pa ang magagawa ko para maipagtanggol ko ang anak ko. Sasailalim si Abby sa private counseling. Pinayuhan kami na dalhin siya sa Child and Adolescent Mental Health Service. Bawat insidente ng pambubuli sa inyong eskwelahan ay inire-report na sa kinauukulan. Pero ang sabi ni Abby sa akin, wala nang makakatulong sa kanya. Wala nang makakapagpahinto sa mga bullies. Pero naniniwala ako na malaki ang maitutulong ninyo. Pwede ninyong itigil ang pambubuli sa anak ko bago pa siya mapahamak at bago pa masayang ang buhay niya. Ang ina ni Abby, Rachel Kirk. Ang bukas na liham ni Rachel ay kumalat na sa social media. Kumalap ito ng napakaraming simpatya mula sa mga magulang na may anak ring biktima ng pambubuli. Ang issue ng pambubuli, lalo na sa loob ng mga eskwelahan, ay hindi isang biro. Isa itong issue na dapat harapin at bigyan ng atensyon. Ayon sa ilang pag-aaral, ang suicide ay pangatlo sa mga pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga kabataan sa buong mundo. Sa loob ng isang taon ay may mahigit 4,000 kabataan ang nagpapakamatay. Kalahati sa bilang na ito ay naiugnay sa kaso ng bullying. Kasi kung ako yung nanay niyan, susuburin ko sa eskwela, abangan ko sa labas ng gate yung mga batang yan. Pipitikin ko ng mga dulo ng mga yan. Ano? Dulo ng mga buhok ng mga yan. Makatikim sila. Kung ako yan, partner, kukunin ko yung mga buhok nila. Papakilala ko. Bibigay ko sa pinakamagaling na mambabarang. Joke lang! Ang bigat kasi. Nayak na naman ako. Ilang araw na ako hindi umiyak sa Maywagang Burnay masakit sa dibdib. Ramdam na ramdam ng nanay na ang anak niya ay nakakaranas ng pambubuli. Before that, gusto ko lang sabihin na ang galing talaga magsulat ng Mahiwagang Burnay.
Galing ng pagkakalahad, Kasi no? English to partner nung sinend ko sa kanya kahapon. Okay. Sabi ko, ay, ang galing naman yung interpreter na si Mahiwagang Burnay talaga, English no? to. Rachel Kirk ang apelido partner. Di Pinoy bang Kirk? Alam ko Reyes lang yung mga Pinoy, Policena, Tinyana. Kirk Ang galing naman ni Mahiwagang Burnay, pakitang gilas ito talaga lang, to. gusto ko sabihin, ang ganda ng pagkakalahad mo kasi mas nakakaiyak pa siya sa Tagalog kesa sa English. Mas tagos. Mas tagos siya eh. Kasi nabasa ko to in English partner. Hindi ka umiyak. Hindi, umiyak ako. Kaya ko nga to pinili eh. Pero iba to. Tagos-tagusan hanggang kaluluwa, pag Tagalog talaga, partner, tagos eh. Tingnan mo, pag minura ka ng Tagalog, tagos. Mo din namin yung nanay ko. Pag minura ka, di ba galit ka? Pero pag English, oh my gosh, shala. Thank you, Mahiwagang Burnay. Yun ang gusto ko sabihin. Bilib ako talaga sa'yo. Oo naman, may tagos hanggang kaluluwa na parang kinukuyom ang puso mo. Correct Ganun. eh. May sakit na nararamdaman. Oo, hindi nga nag-react si Christian, pero habang nagbabasa ako ng ano eh. Kasi hindi kita mag-emote, baka masira yung pag-ano mo eh. Pero talaga, luha mo. Alam mo, partner, nakakalungkot yung statistics ha. Galing yan sa World Health Organization na ang pangatlong kadahilanan ng pagkamatay ng mga kabataan ngayon ay suicide. Dahil sa pambubuli. Dahil sa depression, dahil sila ay nabubuli. Isipin mo yun, kung gaano katindi yung problema ng pambubuli. Alam mo yung sabihan mo lang yung kaklase mo ng mataba. Yung mga all these negative things, akala mo nakakatawa eh. Akala mo para sa'yo makapanghusga ka wagas. Pero hindi mo alam yung epekto nito sa pagkatao niya. Yung epekto nito sa magulang niya, sa nanay niya, na feeling ng nanay niya, wala akong kwentang tao, ba't hindi ko man lang maproteksyonan yung anak ko? Kaya di sinasabi natin doon sa mga bata, kung kayo po ay nakaka-experience sa eskwelahan o kung saan man sa grupo o sa lugar ninyo ng pambubuli, verbal or physical bullying, pag sinabing verbal, kung ano-ano sinasabi sa'yo na nakakasakit ng damdamin mo, ipinapahiya ka sa maraming tao. Yung physical bullying naman, yung tipong pinipingod yung tenga mo, kakapasok mo pa lang sa eskwelahan, babrasuhin ka na kagad, di ba? Tatanggalan ka ng damit, huhubaran ka. Tama, ipapahiya ka. Para lang pagkatawanan. Pagtawanan ng mga classmates mo. May kutsain, di ba? Correct. Akala ninyo nakakatawa. Yan, akala ninyo okay lang. But no, that's not okay. Bullying is not okay. Correct. In school and even in the internet, cyberbullying is not okay. Totoo. Hindi po siya okay. Pag naka-experience kayo, mga estudyante, mga kabataan, sabihin nyo kaagad sa nanay ninyo. Huwag nyo kikimkimin kasi usually yung mga nambubuli nananakot yan eh. Huwag ka magsusumbong. Sabihin mo sa nanay mo, yung nanay mo, papatayin ko rin. Diba, dami kay nanay, tatay mo. Katulad ng rape victims, partner. Karamihan, may nakausap ko na karamihan sa mga rape victims ay hindi nagsasalita sa takot. Correct. But it's not okay. Lalong hindi mareresolba ang pambubuli sa iyo kung itatago mo ito, kung walang makakaalam at hahayaan mo lang na gano'n na mangyari. Magsumbong, sabihin mo sa nanay at tatay mo para alam din nila ang gagawin mo. Tama. And ikaw naman, kung ikaw yung tipong ang hilig magkutya, lagi mong tatandaan, paano kung ikaw yun? Tama. Paano kung ikaw yung tinutulak, hinihila yung buhok, inaagawan ng baon, tinatawag na mataba, sinasabihan ng pangit, tinatakot ng rape? Sige, ano mararamdaman mo? Sa tingin mo ba nakakatuwa? Hindi, di ba? Tandaan mo, may katapat ka rin, kabisyo. Correct. Ikaw na nambubuli, ikaw na gumagawa ng masama sa kapwa mo, may balik yan sa'yo. Tama, tandaan mo. meron niyang balik. Totoo yan. Everything you do bounces back to you. Maniwala tayo totoo dyan. Diba? Kaya everyday mantra namin ni Christian Pereira na lagi po naming sinasabi na pag gagawa ka ng anything in your life, make sure it's something good. Correct. Kasi everything that you do bounces back to you. Ano man ang itinanim mo, siyang aanihin mo. Tama. Gumawa ng mabuti mga kaibigan at hindi yung bagay na makakasama sa sarili mo at sa kapwa mo. Bullying is not okay. Tama. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, itong madamdaming kwentong ito, ganda, isa ito sa mga magagandang kwento ng Burnay. Isa ito sa mga favorite ko eh. Kasi malamang maraming mga mami, so maraming mga estudyante. Ang makaka-relate kasi it's truthful. Totoo. Nangyayari. Statistics say na suicide, pangatlong cause of death sa mga kabataan. Ibig sabihin, talagang nagaganap. Correct. Huwag niyo pong hayaan na binubuli kayo mga kaibigan. Magsalita. Magsumbong sa ikinauukulan. Magsabi. At huwag kikitilin ng buhay. Tandaan. Ang daming ilang milyon tao sa buong mundo, ilan ang nagbubuli sa'yo? Correct. And 3, panawagan din. 4,
panawagan din siguro to sa mga nanay at tatay, naturuan niyo po ng kagandahang asal ang mga anak niyo para hindi sila matuto na mambuli o gumawa ng masama sa kapwa nila. Isipin mo sa murang edad, elementary. Tama. 11 years old o pagpalaga 11. grade 6 halimbawang ganyan. Isipin mo, yun ang agad yung lumalabas sa mga bunganga nila. Papatayin kita. Correct. 'Di ba? Rapin ka namin. Tama. Ang pangit-pangit mo, wala kang kwenta. Correct. Diba? Dapat binabantayan ng mga magulang yung ganyan. Tama. Tinuturuan ng kagandahang asal. At ang kagandahan ng asal nagsisimula sa magulang. Correct. Ibig sabihin, dapat nakikita nila sa'yo yan. Tama. Kasi kung nakikita ng anak mo na kung makasigaw ka sa ibang tao, wagas. Iisipin ng niya, bata. Tama yun. Correct. So sa bahay pa lamang, kailangan kagandahang asal na kaagad ang nangingibabaw. True laluto lang halong eco. O siya mga kabisyo, nakaka-lurk. Kaya nga kwento na may wagang burnay na ito na mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! I-like ng i-like, i-share ng i-share para marami rin ang ma-inspire sa kwentong ito. Tama. Thank you again, Mahiwagang Burnay. O siya mga kabisyo, magpupunas po ako ng luha, sipon at uhog. Kumalat sa sahig namin ng luha ni Nicole. Kumalat bagong makeup pa naman ako. Nakaka-lurk. Sumama sa foundation ko. Kaya dyan muna kayo hanggang alas 12, patuloy tayong magkakasama-sama. Dito sa Metro Manila and via live streaming, www.loveradio.com.ph. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay, memorize nyo na! Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!